Good morning. Dito pa rin tayo sa Go La Union. Time check 7 ng umaga. So ito yung magiging mga pa natin ngayong araw. So manggagaling tayo dito sa Go La Union, pababa, papunta dito sa Lingayen Baywalk. So dalawa po yung pupuntahan nating sasadyain dyan, yung Binmaley Baywalk at saka yung Lingayen Baywalk. So ayon sa mapa, abot lang yan ng 1 hour and 29 minutes. Ganyan lang po siya kalapit. At kung mapapansin nyo, dadaanan po natin dyan yung coastal areas papunta dito sa Pangasinan. So ang Agoo naman kasi malapit na yan sa boundary ng Pangasinan at saka La Union. Kung mapapansin nyo, banda rito, yun yung boundary part na yan, papasok ng San Fabian. So anyway, yun lang po yung mapa natin. Napakalapit lang naman at sisilipin natin kung gaano kaganda yung baywalk ng Binmaley at saka Lingayen, Pangasinan. James Place Resort. Yan, James Place Resort dito sa may Agoo La Union. Ngayon naman pupunta tayo sa Pangasinan, sa Binmaley at saka Lingayen. Accommodation, marami yung accommodation dito, etong part dito. At saka yung pinuntahan ko kanina, accommodation din po yun. Huwag lang kayo mag-expect ng high class na kwarto dahil ano yan, budget meal lang yung mga yun. Ito, mga malamang mga accommodation din yung mga yan. Bagong ginagawa pa lang. Good morning, breakfast muna tayo. Hi guys, iwan na natin ang Agoo La Union. Hey guys, eto na tayo sa likuan. So ito na yung likuan guys, papakanan tayo dito papunta dun sa Pangasinan. Eto diretso naman ito papuntang Maynila. So that's where we going. Pangasinan baby, let's go. Ang dagat yan. Tigil nga tayo ng konti. Kaso hindi rin natin natatanaw. Ayun, tanaw natin dito mga kaibigan. Ang ganda ng lugar na to. Nababa na tayo. Wow. Ganda naman dito. ang tindi ng bahay nila nandun na siya lang mag-isa. Harap niya mismo yung dagat. Yan ang tindi niyan ah. What a view. What a view guys. I think part 2 ng Santo Tomas or part 2 ng Rosario La Union. Ang katindi eh. Katindi. Hi guys, tuloy ang biyahe. Napapatigil ka talaga sa nakakita ka ng mga ganyang mga view eh. Mga beautiful view. Oh wow. Uy, may view deck. Baka pwede tayo dyan.
Pangasinan! Yun! Check ng license ko. Sagli lang po. Yeah. Sa likod. Alright. I think pa-exit na tayo sa San Fabian. Wow. Nice bridge though. Malapit na tayo sa Lingayen. I think Lingayen na nga ata to. Binmali. Binmaley. Hindi ko alam paano banggitin to eh. Tinanong ko pa si kuya kung paano banggitin. Sabi Binmaley. Okay, Binmaley. Ayan na oh. Ilog ng Binmaley. Ayun. Kita nyo yun guys, Binmaley Public Market. Ang tindi naman ng public market ng Binmaley. Apoy naka ano pa, glass. Kaya lang, wala na tayong drone dahil nag-crash ang ating drone. First time kong masiraan ng drone na nag-crash. First time ever sa 4 na taon kong magpapalipad, o 5 taon. Okay lang, medyo matanda na rin kasi yung drone natin. Coastal area, coastal road. Sayang, hindi ko may papakita sa drone shot. Ayun, Daluyon Beach Resort. Ito yung coastal road guys. The best to, the best. Uunahin muna natin to. Tingnan natin yung pinakadulo niya. Alam ko mahaba-haba rin to eh. Tsaka tayo pupunta doon ha. Alright. Let's go. So Baywalk din to, ang mapapansin nyo. Medyo mataas-taas yung flood control nila rito, yung dike nila. Ayan, napakarami ring beach resorts dito guys. Kung gusto nyo mamasyal, layuan nyo natin, Balbon. Wala natin masyado makita. Ayan, puro kainan. Siguro paghapon tsaka umaga napakaraming tao dito, no? Ano naman, dami. Tabi-tabi, literal na tabi-tabi. Magsawa kayo dito guys. Hindi kayo makawalan ng resorts.
presko. Grabe. Bali. Wow, nice. Parang gusto ko ulit mag-overnight sa ganito ah. Naloko ko na. Napakaraming beach resorts. Alright guys, so ito na yung pinakadulo so far sa Nasisemento. Dito na nagtatapos. Parang Binmali Baywalk. Paano pa tawagin to? Binmali Seaside. Diyan tayo nang galing kanina. Ay papakaliwa tayo ngayon para makumpleto natin itong kahabaan ng baywalk nila. Dito again sa Binmali, Pangasinan. Ito ibang klase dito, ibang ambience ng mga resorts naman dito. Mga kubo-kubo nila, mga gantong design, mga gawa sa pawid, kawayan. Kaso nga lang dikit-dikit. Kaya malamang pag may nag-video okay dyan, yung kapitbahay mong nag-video okay, maririnig din yung kanta mo. Oh, meron pang hindi, hala ko ito. Grabe, sarap mag-joyride dito guys. So itong pinupuntahan natin, bale, dudugtong na rin to ng Lingayen, Pangasinan at the same time. Mas nagagandahan ako dito kumpara dun sa kabila, sa northern side.
Wala na, sarado na to. So dapat ito kukonekta doon sa Lingayen. Kaso sarado. Tanong natin si kuya. Alright, so part dito, parang part na to ng Lingayen eh. Itong side na to, pwede tayong kumonekta dito pataas. Pataas papuntang Lingayen poblasyon. Pero itong coastal area na to guys, sobrang haba, grabe. Magsimula ka na dun sa pinanggalingan natin sa northern side. Kung makita nyo sa mapa na to, malayo pa. May dulo dun na may ilog kung saan dapat tayo pupunta, kaso nga lang sarado dito. Pakita ko sa inyo yung gilid ng dagat. At may mga tanim pa silang mga puno ng niyog, mga baby pa. So napakaganda tong lugar na to guys. Kapag ito, lalong ito mga niyog na to. Pag lumaki yan, napakaganda na tong lugar na to. At saka yung shoreline niya, malapad siya. So bahala kayo, magtambling-tambling kayo dyan, napakalapad. Tapos yung buhangin niya, super pino. Hindi ko alam kung saan tayo makakarating sa dulo niyan, hindi ko alam. Basta susundan natin yan, doon na tayo maghanap ng matutuluyan siguro pag ginabot na tayo ng hapon o kaya pag umulan. Bahala na si Batman, basta papasadahan natin yan. So anyway, back here, balik naman tayo dito. So yung gaya na sabi ko, yung buhangin niya napakapino. Combination niya ng gray, white, black na sand. Dito malinis siya eh. Bandang dito lang yung mga sanga-sanga ng kahoy, mayroon din mga ilang plastic. Maraming tao banda ron, yung mga naliligo. Kasi dito yung may sarana, nasarado. So yan ang itsura niya dito. Gulf of Lingayen guys. Itong lugar na to kung saan tayo ngayon. Itong dagat pala, yan yung Gulf of Lingayen. So yun, next na mapanood nyo ay mula dito naman hanggang doon kung saan ako makakarating. Okay guys, dito tayo sa Lingayen, Pangasinan. So hindi ko alam kung dito na ako mag-overnight sa Lingayen or sa Binmaley. Pero tingnan natin mamaya. Pero in the meantime, papasyalan muna natin yung Lingayen Baywalk. Likod mismo ng Kapitolyo ng Pangasinan. Eto, naghahanap pa rin tayo ng daan papunta dun sa Baywalk ng Lingayen, Pangasinan. Likod bali ito ng provincial capital ng Pangasinan, kung saan tayo ngayon. Ang ganda naman dito. Kaya siguro sinara dahil may ginagawa pa. Ayun. Ang ganda dito. Yan na yung Baywalk. So ito na yung part na nasaraduhan guys. Hanggang dun sa kabilang dulo yung pinanggalingan natin kanina. Yan. So sinaraduhan nila itong part nung Capitol, itong area ng Capitol. So dito natin tutuloy ngayon itong biyahe natin. Parte naman dito sa Lingayen Gulf Baywalk dito sa Lingayen, Pangasinan. Let's go. Daming restos katulad din sa kabila.
Here we go again. What a view. Alright, mananghalian muna tayo. So hanggang dun pa yung biyahe natin guys, sa dulo na yun. So hindi ko lang exactly kung saan matatapos tong daan na to, pero it's gonna be exciting. Pero sa ngayon, kain muna tayo. Hi guys, so tapos lang natin na kumain. 11.8 na yung battery natin. Lobat na to, lobat. Tara, diretsuhin na natin itong kalsada na to. Dahil palang kainan dito. Oh, nice. Puro barbecuehan ng mga nandito guys, party rito. Magsawa kayo sa barbecue. So gaya na sabi ko doon sa kabila, doon sa may bandang Binmali, oh, maganda yung quality na sand, mapino siya. Nice place. Woo! Awesome. May baka sa gitna. Oh, checkpoint, oh, checkpoint. Yes sir. Ayos yung checkpoint dito, ah. Oh my goodness. Ayos to. Ah, dito rin pala, oh, may nagtitinda. So dulo na to yung likuan. Ha, ganda. Coastal Road of Lingayen, Pangasinan. Kasi sir nagmumuni-muni. Ang daming mga sasakyan dito. Mga Muslim nga, mga Muslim din mga to. Wow.
What a place. Masarap mag-stroll-stroll lang. Nagpapahangin dito, yun lang. Dito na napuputol yung daan. Dito na napuputol ang daan. Di ko alam kung saan tayo kukonekta na ito.